160 amperes na siya. Pero kaya niya yung 70-80. Lihon, 70-18. Testing natin. So 70-18 to, napakakapal nito. So gagamitin natin yung ating Milking 168. Test natin kung kakayanin niya. Napakakapal nito mga ka-Best Buys. Napakalit na naman kasi nito, parang 10 mm lang siya eh. Kaya napakaganda. Isipin nyo, 160 amperes na siya. Pero kaya niya yung 70-80. Ayan mga ka-Best Buys, ano? So napakaganda pala ng ating PK160. Isipin nyo, pang heavy duty na tong 70-80 na to eh. So may nag-request sa atin kasi mga ka-Best Buys na testing ito yung 70-80. Ayun na, napakaganda pala ng PK160 natin, ano?